tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Raqi's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Raqi's Secret Files. Secret Files. Kasama niyo pa rin si DJ Raqi and this is SPG as in Super Backner Secret File ng ating kabisyo na si Luisa. Si Luisa na niloko ng boyfriend na si Samson. Kaya naman nag-emote sa isang lugar at sa isang lugar na yon ay dun siya na aksidenteng naputukan siya ng barel. Nagngangalang Polo. Pero pagkakita niya dito sa lalaking may sala, napawalang sala na agad ito dahil sa angking kagwapuhan nito. Dinala siya sa pinakamalapit na ospital at pinagamot. Kalaunan ay pumunta sa isang lugar na walang kusina. Ay, walang kusina ba yun? Pwede din may kusina. Depende kung magkano yung rate, diba? Alam ko marami naka-promo ngayon eh. Charot! May darot. Pero yun na nga, kabisyo. At doon, naputukan siya ulit ng baril sa pangalawang pagkakataon na nagmula kay Polo. Hiniwalayan niya na raw si Samson at ngayon ay nagpapaligaw kay Polo. Sasagutin niya na raw si Polo sa Valentine's. At malamang sa malamang, ay binabaril siya ulit. Charot with darot. So pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Igop Moto Vlog. Hi, good evening DJ Raqi. Bago ang lahat, happy 50th anniversary sa Love Radio and happy Valentine's Day. May ulam pa ba dyan, DJ Raqi? On the way na ako. I think ako na lang yung ulam dito. Charot with darot. Well, laugh trip sa ating SPG Secret File Sender. May words talaga na bayo? Aabangan ko talaga ang part 2 nito. Baka mas exciting yon. Well, shout out po sa The GOAT Alliance, The Boss Grab Cars, kay Dan at kay Mark, gayon din sa Solid Independent Writers Group, Kapitolyo Chapter na bumabakbak pa rin sa kakalsadahan. Ang daming booking ngayon. Marami ba nagpapahatid ngayon? Charot, umidarot. Actually, inaabangan ko rin yung part 2 nito. Wait lang I-decode nga natin. Ano ba talaga ibig sabihin ng bayo? Bayo is... Kasi kaya kaming Kapampangan, when we say bayo, bago ibig sabihin nun eh. Pero iba yung pronunciation. So, B-A-Y-O is bago. Bayo. Bayo itang kalaguyo mo. Mga ganon. Pero etong bayo, ano ang ibig sabihin nito in Tagalog? Hindi po ito yung tatak ng damit Ang ibig sabihin po ng bayo ay ang pagpukpok o pag-alog ng mga butil para mabalatan ito.
Yun po ang ibig sabihin ng bayo. Ulitin po natin ha, para mas maintindihan po ninyo kung ano ibig sabihin ng bayo. Ang bayo ay ang pagpukpok o pag-alog ng mga butil para mabalatan ito. Pero, meron pang ibang definition ng bayo. Okay. So, ang ibig sabihin naman ng ibang bayo ay eto. To pound rice in a mortar with a pestle. To pound rice in a mortar with a pestle. So yun po ang ibig sabihin nun. Bayo. Gets mo na, kabisyo? Kaya huwag kayong masyadong matawa kapag may naririnig kayong bayo na word. Kasi ginagamit naman talaga yun. Kayo lang ang mga naglagay ng connotation na ang pagbayo ay ginagamit lang pagdating sa anuhan. Charot with a rot. O, sabi nga dito ng mga Ilocano, bayo sa amin sa Ilocano, pagtagtag ng walang laman na bigas sa bagong ani na bigas. Yung pala. Tapos, ang ibig sabihin naman, hindi ko alam kung anong dialekto nito ni Atensyon 17. Sa amin po, ang bayo, ibig sabihin pagdurog, katulad sa palay, binabayo para maging bigas. Parang ganun din yun, dun sa mga Ilocano. Pero kaya kaming Kapampangan, bayo means bago. Anyway, nagkakaroon pa tayo ng mga lessons ngayon, ha? Eto naman ang sabi ng ating kabisyo na si JP. Natuluyan na talagang naputukan. Pero natawa ako sa juicy fruit. Ngayon ko lang narinig yun. Okay lang yun na maputukan. Wala naman silang parehas na sabit. Sana lang maging happy na sila at maging sila na. Yun lamang po, happy 50th anniversary Love Radio. Happy Valentine's to you. Ma'am, ingat po pa uwi and happy Friday. Maraming salamat. At pa sabi ni Charles, eto na nga, naputukan ng hindi sinasadya, hindi sa ulo, sa puso o sa tiyan, kundi sa binte. Butit nakipag-areglo at may balak pang ligawan si Sender. Kaya ang tanong ngayong Valentine's kay Sender, sasagutin mo na ba ngayon? May 2 oras pa naman kayo. Hindi naman sa pinipressure ka namin. Pero 'di ba sabi mo nga Valentine's, go ka na sa kanya. Total nakipag-break ka na sa ex mo. Sagutin mo na. And by the way, happy 50th anniversary Love Radio Manila. It's an honor to be part of the industry. Proud kabisyo here since 2016. And by the way, bukas po merong bagong show. So may enjoy ang mga tugtugang ang sarap-sarap balik-balikan. Actually, bukas yun ang ating Retro Love Jam. Abangan niyo po yan bukas. And tomorrow din, si Robin Shena. Merong pasabog. 9 to 12 noon at 12 to 3 si Conyo Bicolano. Ako 3 to 6 pa rin naman pagdating sa, hindi pala pa rin, 3 to 6 na. Love Radio Academy pa rin, pero Retro Love Jam din tayo. Anyway, ito pa sabi ni John Inosante. DJ Raqi, gusto ko lang sabihin na nakakatawa talaga ang SPG secret file natin. Mapapasana all ka na lang may nakakaputok at may pinuputukan kahit hindi naman talaga. Happy New Year! Gayunpaman, sana'y mag-blossom ang kanilang pagmamahalan sa isa't isa at sana sila na ang magpatunay na merong forever. Happy 50th anniversary sa Love Radio. Ito pa sabi ng ating kabisyon na si Gab. Dapat kung puputokan ka talaga sa loob, wala nang hahanap-hanap ng iba. Isa lang. And sana kung ano man ang problema o pagsubok sa inyong magiging relasyon ay harapin ninyo ng magkasama.
Yun lamang po, DJ Raqi. Shout out sa pinakamaganda sa aking puso't isipan. Mabuhay ka, DJ Raqi. Hello din po kay Alfred Marcelino. Nakikinig po ako ng SPG Secret Files habang nakahiga. Uy, sinong kasama mo dyan? Charot! With the rot. At syempre, meron tayo kabisyo ng mga special guests ngayong gabing ito para makapagbahagi din live ng kanilang mga komento. Of course, kasama po natin ang ating SPG expert commentator na si Brian Mariano. Brian Mariano, anong masasabi mo sa ating SPG Secret File Sender na si Luisa? Swerte naman ni Luisa. Ibig sabihin tinadhana talaga na magkatuluyan sila kasi pares naman sila naghiwalay. Paano mo naman nasabi na maswerte talaga itong si Luisa? Siyempre nakaharap ng gwapo, tapos yun nga lang, nabaril nga lang siya. Pero, nagkataon lang talaga na, talaga siya na, Na in love. Ikaw ba palagay mo kapag nakatagpo ka din ng katulad ni Luisa, babarilin mo rin siya? Maglalaro kami ng Russian roulette. Ng ano? Sa Squid Game. Barilan kami. Sorry ha, hindi ako familiar talaga sa Squid Games. Hindi ko pa masyadong napapanood. So anong ginagawa doon sa mismong game na yun? Sa pelikula naman kasi, isang bala kasi doon. Salita sila magkakabilitin yung yung baril. Kasi yung doon, yung malas doon na isang bala lang yun eh. Okay. So yun yung mamamatay. Oo. So saan nila tinututok yung baril na yun? Minsan dito, minsan sa bibig. Sa sentido? Oo. O kaya sa bibig? Oo. Ba't masaya ka pa? Di naman. Pero naman, pag nakaharap naman ako, syempre, ibang swig yan ang, sa kanya water gun, akin naman. Ano? Alam na. Loko-loko! Brian Mariano, maraming salamat sa iyo. Eto naman, tawagin natin si Sir Mark Joseph Guerrero. Anong masasabi mo naman sa ating SPG Secret File Sender na si Luisa? Actually may discrimination nga doon sa kwento niya eh. Bakit? Paano mo nasabi? Pogi yung nakabaril paano kung pangit? Actually, naisip ko din O yun. di ba? Paano kung pangit yung nakadali sa kanya? Di blatter. Okay, ganito no. I-rate mo yung sarili mo. Nasaan ka? Nasa pangit side ka o nasa pogi side ka? Hindi mo mas pwedeng sabihin na pangit ako. Hindi ko na pwedeng sabihin na pogi ako. Siguro nandun lang tayo sa gitnaan lang. Di ba? Pero anong mas lamang? Hindi ko rin sure kasi. Siguro basta gitna lang talaga. Gitna ka lang talaga. So, Din ako yung dating GGSS. so palagay mo, kung ikaw yung nasa sitwasyon ni Polo, tapos na-meet mo si Luisa na parang nag-e-emote, feeling mo ba gagawin mo din yung ginawa mo? Palagay mo ba sinadya ni Polo na putukan siya ng baril? Kung aksidente yun, actually kasi, di ba, galing din ako sa gun industry before. Ay, oo nga, no, nasa gun industry ka. Kaya nga, before. Pero ako curious ako dun sa part na, by the way, 'di ba, kapag merong sinugod sa ospital na binarel, dapat may police report 'yon. Parang automatically may blotter agad 'yon. Parang hindi talaga nila palalagpasin yung incident na 'yon without the blotter. Tama? Yes. Siguro nagkabayaran, palagay mo? Siguro, ginawa na ng paraan siguro. Kasi di ba nga, parang nagka-aregluhan nga. Oo. So pag ganun ba, okay na rin 'yon? Di ko sure kasi di naman ako nasa side ng ligat. Pero doon ako na-bother doon sa hindi kasi ako kumbaga nag-work ako sa gun industry, no. So unang-una sa lahat, pag ikaw ay meron kang baril o may kargada ka. Hindi, actually yung sa lisensya tsaka permit to carry, may na siya, may seminar na yan about sa gun safety or basic gun safety, diba? So unang-una sa lahat, nandun yung always treat your gun na loaded. Kung nililinis mo yung baril mo, dapat gawin mo yung mga safety features, di ba? May mga safety locks naman, tanggalin mo yung magazine, kasakasahin mo para iwas aksidente. Di ba? So baka sinadya niya? Pwedeng ganun. Pwedeng sinadya niya. Or baka ibang baril naman talaga yung pumutok kay Luisa? O kaya baka anong nangyari is nakalabit niya, then tumalbog. Kasi tumatalbog ang bala. Ha? Paano yung tumatalbog yung bala? Kapag may bala, minsan
parang yung nadadaplisan ka. Yung Oo. parang, okay, baka anong nangyari is hindi siya, pwede rin yung sinabi mo, di ba, tinanong mo about dun sa may police report. Pwede yung tama ng bala is hindi siya yung dumirektang pag ganun. Parang nadaplisan siguro. Daplis lang. Yung to the point na pwede mo sabihin, ay hindi naman ako natamaan ng bala. Kaya parang Okay. wala ng police escort, di ba? Pwedeng ganun. Okay. Pero discrimination pa rin yun, no? Discrimination kasi pogi Kasi pa rin siya. isipin mo, kung pangit yung di blatter na, tapos siya nakabaril sa kanya, pogi, tapos napul pa. Yun. Malay mo naman masyado maasikaso talaga si Polo sa kanya nung time na yun. Parang hero yung dating, alam mo yun. Actually, kung bakit ganun, kasalanan niya matik yun. Siyempre, talaga asikasuhin niya, kasalanan. Patanga-tanga ka sa baril mo eh. Ganun lang yun. Kasi kung hindi, kung tatakbuhan niya, kakasuhan talaga siya. Dinaan niya sa pakyut, diba? Pakyut, diba? Kasi nga, wala namang masamang makiusap. Wala namang masamang mag-sorry na mag-sorry. Kaya nga siya sorry ng sorry, diba? Yes. Alam nyo na, kapag may kasalanan talaga kayo sa isang tao, mag-sorry lang kayo na mag-sorry. Tapos ngitian nyo na lang, kung may dimple kayo, pakita nyo yung dimple ninyo. Kung may baril kayo, pakita nyo. Ganun. Ayan. So anyway, may mensahe ka pa ba? Yun. So, yun nga, sa mga gun owners dyan out there, no? So, please lang, aralin nyo or talagang ingatan nyo yung paghawak nyo sa mga kargada nyo. No? Kasi mahirap at ay buti nga, yung aksidenteng ganun. Kasi maraming senaryo yung ganyan eh. Yung mga nababalita na namamatay, ligaw na bala. Ay, oo. Alam mo, may nakita nga ako na parang footage sa CCTV. Parang inayos niya lang yung baril niya. Sana po. Security guard tapos siya yung nabaril. Siya uniform personnel yun. Uniform personnel yun. Kahit uniform personnel na to May narinig na balita about dun. Nakita ko sa Facebook yun. Hindi siya fake news. Shucks. Galing siya sa post ng, siyempre yung may check. Oo. Facts check tayo. So yun nga, talagang always kahit sa ating mga uniform personnel din, so minsan nakakalimutan din natin yung mga basic. So always check the label. Charot, iba pala yun. So always review the safety features of your guns. Tapos huwag kayong mag-own ng gun kung wala naman kayong alam at hindi kayo responsible about it. Yun. Tapos always treat your gun loaded. Kahit sabihin mo na walang bala, pero always treat your gun na may bala. Ganun yun eh. So akala mo hindi ka makakabuo pero makakabuo ka Yun. pala. Ganun na. Double action. Oo, ayan. Tama. Anyway, thank you so much, Sir Mark Joseph Guerrillo, sa iyong pag-share ng expertise mula sa gun industry. Ayun, taray nun ah. Anyway, ako masasabi ko lang dito, maging responsable ka lang sa mga action mo. Kasi, syempre, hindi mo maiiwasan talaga na mayroong mga aksidenteng mangyayari. So, kapag nagkamali ka, meron kang naiputok na bala sa ibang tao, you own that mistake. Panindigan mo. Tapos kapag nagkagustuhan kayo, edi yun na, barilin mo ulit. At ibang baril ang gagamitin mo. Charot! Darot. Hi, we are waiting for the part 2 of this SPG secret file. So bukas po ang aking email account for the part 2 of your secret file, Luisa. Alright? Anyway, Kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Mamaya na po ang SPG Top Secrets. Pero syempre, kung gusto mo rin mag-share lang talaga, mag-send ka lang sa akin ng email, raqiterra@gmail.com. Yan po ang pwede nyong pagsenda ng inyong mga secrets. At kung gusto nyong tumawag, tawag na sa aming Viber number 0916-529-5595. Mainat, nakakapanabik, nakakakalite. Yan ang hinahanap naming mga top secrets ngayong gabi. Anyway, BRBS and Bathroom Breakers. So with me, DJ Raqi, and you are listening here sa 90.7 Love Radio. 50 years na tayo, Kabisya. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG. As in, Super Back Secret 5.